So paalala lang mga brother, kailangan yung manufacture date ng gulong mo should be within 5 years from the date it was manufactured. Kasi itong 4-digit code na yan, this pertains to the manufacturing code. Ano nga ba yung mga titingnan natin sa gulong bago nyo palitan, yung mga dapat nating malaman when choosing your motorcycle tire? Brother, motor ni Juan naman to. Sa araw na to, usapang gulong muna tayo. Bagong taon, baka gusto nyo magpalit ng bagong gulong. Pero bago nyo gawin yan, dapat alam nyo ano nga ba yung mga titingnan natin sa gulong. Bago nyo palitan, at saka syempre kung saan ka bibigay, kailangan alam mo kung ano yung mga codes na nandito sa gulong natin. So syempre, meron tayo dito ngayon, B-Stars. Para sa gulong natin, papaliwanag ko sa inyo isa-isa, paano pumili ng gulong at saka yung mga dapat nating malaman when choosing your motorcycle tire. Nga pala, gamit natin ngayon is Insta360 Go2. Hindi ko na kailangan ng mga iba't-ibang mga studio cam kasi napakalinaw na mga brother. FYI lang, ang Insta360 meron silang ongoing sale ngayon up to 50% off. That's from January 6 to 18. Check out nyo lang yung site nila. Ito, iwan ko yung link sa comment section natin kung gusto nyo magkaroon ng sarili nyong Insta360. Gamit ko ngayon is Insta360 Go2. Maraming salamat. Napakalupit na camera kahit na napakaliit lang niya. So syempre, unang tanong natin, brother, kailan nga ba ako magpapalit ng gulong? Syempre, may kita mo naman kasi yung gulong mo kapag palitin na, kapag pitak-pitak na, kapag pud-pud na, tsaka syempre, kapag nabutasan mo na yan, tapos yung meron ka lang temporary na ginamit na pang vulcanize, yun, lalong-lalo na kung babiyahe ka ng malayo, dapat palitan mo na yung gulong mo. Kung wala namang damage yung motor mo at sa tingin mo luma na lang talaga dahil matagal mo na siyang ginagamit, meron din tayong tinatawag na tread wear indicator. Ipapakita ko yun dito sa gulong. Kumbaga, dun mo makikita kung gano'n na lang kanipis yung goma mo and yun yung magti-trigger sa'yo para palitan na yung goma mo. Okay mga brother, yung tread wear indicator, makikita natin yan dito sa sidewall. Ang hahanapin mo lang yung arrow, maliit lang na arrow yan, na nagtuturo kung saan mo dapat i-check yung kapal ng motor mo. Sa gulong natin ngayon, dito sa Beast Tires na hawak natin, eto siya. May nakalagay na TW, yung iba naman wala. Yung iba, arrow lang talaga yung nakalagay. Yan. So kapag nandyan na yan, susundan mo kung saan yung tinuturo niyan. Ibig sabihin, pag sinundan mo yan mga brad, eto yung katapat niyan, eto, yan. Dito mo makikita yung tinatawag na bumps sa groove na tinatawag, groove ang tawag dito sa mga linya-linya na yan. Groove yan, mamaya pag-uusapan natin yan. Pero dito mismo sa katapat ng tread wear indicator, ayan, tapos susundan mo lang yung arrow na yan, may kita mo yung tinatawag na bump. Yung bump parang humps yan, kaya nga tinawag na bump brother. Ito, yan, kung nakikita nyo dyan sa camera, yan, meron siyang kumbaga nakausli or nakaangat, parang humps doon sa loob ng groove natin. Yan. Ang ibig sabihin lang yan, kapag ang gulong mo ay umabot na doon sa bump na tinatawag, etong goma na to, naging kasing nipis na nung bump mo, ibig sabihin, palitin na yan. Etong mga bump na yan, normally nagre-range yan ng mga 1 mm to mga 1.6 mm. Ibig sabihin, yun yung pinakasagad na pwedeng numipis yung gulong mo. Pero syempre, hindi mo nahihintayin yun. Ako, personally, mga 2 mm, palitin na talaga. Pero syempre, lahat din tayo, wala naman tayong mga pangsukat, meron kasing aparato na ginagamit yan para masukat yung kapal ng groove na tinatawag. Ano? Pero, kung wala ka naman nun, meron tayong tinatawag na piso technique. Paano nga ba yung piso technique? Kailangan mo lang ng piso. Pwede rin naman 10 piso, pwede 5 piso. Pero, budget me lang tayo kaya. Piso technique. So, piso technique mga brother, gagamitan mo lang ng barya. Ito, katulad ng hawak natin ngayon. Tapos, ilulubog mo lang tong piso sa groove natin. Groove, again, ang tawag sa linya. Yan, yung mga design-design na ganyan. Mamaya, papaliwanag ko sa inyo kung anong purpose talaga ganyan. Ilulubog mo lang siya dyan. Yan. Pag nakalubog na yan, may kita mo, yung year, kailangan partially mo lang siya may kita. Mas maganda, mas nakalubog siya, mas maganda.
So, bawa ito, syempre, bago pa lang itong beast tires natin, nakita mo, lubog na lubog talaga siya. So, ibig sabihin, makapal pa yung goma natin. Pwede mo yung itry sa iba't ibang part ng gulong mo, di ba? Para kasi malaman mo talaga, minsan hindi balance yung takbo mo. Pero pag nilubog mo siya, yung year nung barya, ayan o, yung year magtatago siya. O, katulad niyan. So, ibig sabihin, okay pa siya. O, di ba? Ngayon, in cases na manipis na to, in cases na numipis na yung goma niya, medyo magiging ganyan na yan, aangat na yan. Aangat na yung year nung barya. Kasi ngayon, bago, di ba? Ganyan, di ba? Tagong-tago talaga siya. Habang numinipis yung goma mo, umaangat yan. Kasi ito, nababawasan na yung ano mo, yung tread mo eh. Ngayon, kapag kitang-kita mo na yung year, halimbawa lang, ano, kapag kitang-kita mo na yung year na ganyan, ibig sabihin, o kahit sabihin natin ganyan, ibig sabihin yung goma mo, pagitin na. Yan, ganyan natin ginagamit ang piso technique. Ngayon mga brother, kanina pa ako nagsasabi, groove. Ano ba yung groove na yan? Yung groove mga brother, ito yung mga linya. Yan. Ito yung mga linya na nandyan sa gulong natin. Hindi to for design. Hindi lang siya for design. At hindi rin dito nakabase kung gaano kakapit yung gulong. Ang purpose talaga ng groove, kasi ang gulong, kahit na walang groove yan, kahit na walang mga linya-linya yan, kakapit at kakapit yan sa kalsada. Kung mapapansin natin yung mga kumakarera sa racetrack, walang mga groove yung kanilang mga goma. Kasi mas maganda, buong-buo yung kapit ng goma dun sa kalsada. Etong mga groove kasi, ang purpose talaga nito, dito dadaan yung tubig. Once you pass through water, yung tubig, diba, may tubig dito, dyan siya magfo-flow. Yan, dyan siya magfo-flow. Kumbaga, nagkakaroon ng slot yung tubig para umagos dyan. Bakit natin kailangan paagusin or pa-flow yung tubig dito sa mga groove natin? Para yung part ng goma mo, habang umaagos dito yung tubig, halimbawa nadadaan ka sa medyo baha o may mga puddle of water, para yung part ng tread mo na kailangan sumasayad sa kalsada, sumasayad pa rin siya habang yung tubig nagpa-pass through dito. Doon natin na maintain yung traction. Kasi kapag solid na goma lang to, katulad ng mga nakikita natin sa mga MotoGP na mga motor, solid na goma lang talaga siya. Oo, kapit na kapit yon sa kalsada, pero kapag basa tapos may tubig, walang lugar yung tubig na mag-flow dun sa goma, ang tendency, magkakaroon tayo ng tinatawag na hydroplaning. Ang ibig sabihin ng hydroplaning is that yung goma mo, medyo aangat siya ng konti, dahil walang lugar yung tubig mag-flow dun sa goma. Ang tendency nun, dun nagsisimula yung skid, yung madulas. Ngayon, nagre-resulta naman yun sa aksidente. Okay, punta naman tayo sa mga tire codes mga brother. Ano ba ang ibig sabihin ng mga numero at mga letters na nandito sa gulong natin? Ito yan. Ang unang-unang code na kailangan natin malaman, syempre yung sa tire size natin. Kasi ito yung binibigay natin para malaman kung ano mismo yung sukat ng gulong. So katulad na itong gulong na ito, 110, 70 by 13. Alam na natin na tire size yan. Pero ano bang ibig sabihin yan? 110 is yung lapad ng gulong, yung kapal niya. Tapos 70, itong 70 na ito, this is the aspect ratio pagdating itong sa height when it comes to the sidewall. So, kumbaga, may mathematical computation yan, pero hindi ko na lang i-feature sa video na to. Pero the general rule is that mas maliit or shorter yung sidewall, itong kapal na to, mas better yung handling niya at saka yung grip niya, mas okay. Pero mas makapal siya, pag mas mataba, the general rule naman, mas okay naman yun pagdating sa comfort. Tapos yung 13 dito is the rim size or yung diameter ng wheel mo, kung saan mo ikakabit yung gulong na to. So, dapat yan, matching yan syempre. So, yun yung una natin. Yung MC code naman dito, that just stands for motorcycle. So, next naman natin mga brother, ito namang code na to. This is the weight speed rating. Ang ibig sabihin lang nito is at what maximum speed can the tire handle at the maximum weight. May code kasi yan, hindi ito mismo yung speed at saka yung weight niya. So, halimbawa, for this example natin, 48P. Ipapakita ko sa inyo yung table ngayon, pero kung ibabase natin sa table, ang ibig sabihin ng 48P is that this tire can carry 180 kilo at 150 kilometers per hour. Again, mga brother, sa gulong yun, not necessary sa motor ha. Yung 48 dito, kung ibabase natin sa table, this stands for 180 kilos, pagkatapos yung P naman, this stands for 150 kilometers per hour. Minsan, nakalagay na yan, katulad nito yan, nakalagay na yan dyan sa gulong mismo.
Pero in some cases, yung code lang yung nakalagay. So it's nice to know. It's good to know na alam mo yung weight and speed rating ng gulong mo. Meron din tayo makikita na rotational arrows. Minsan isang direction lang yan. Minsan naman dalawa katulad na itong beast tires natin. So pagdating naman dito, it just indicates kung saang direction dapat papunta yung gulong mo. Katulad nito, front. So dapat ito yung paharap mo kapag kinabit yung gulong na to, and rear obviously yung sa likod. Yung iba naman, wala yung rear. Nakalagay lang yung front. So susundan mo lang yung direction, yung rotational direction ng gulong para siguradong tama yung pagkakakabit ng gulong mo. Isa sa mga pinaka-importanteng kailangan mo malaman sa mga code is itong 4-digit code na to, mga Brad. Ito, lalong-lalo na kung bibigay ka ng gulong tapos i-offer sa'yo ng mababang halaga. Kasi itong 4-digit code na yan, this pertains to the manufacturing code. Napakadali lang naman ito. So yung first 2 digits, itong 26, sa example natin ngayon na beast tires, yung 26 pertains to the number of weeks sa isang taon. Tapos ito namang last 2 digits pertains to the year when it was manufactured. So kung babasahin natin to, itong 26-21, ang ibig sabihin lang, itong gulong na to was manufactured at the 26th week of 2021. So bago pa kasi January 2022 pa lang ngayon. So paalala lang mga brother, kailangan yung manufacture date ng gulong mo should be within 5 years from the date it was manufactured hanggang sa punto na bibigihin mo na siya. So reminder lang yan para at least isa to sa mga talagang titingnan mo para siguradong yung gulong na mabibigay mo eh bago at hindi naman yung napaglumaan na. Konting paalala lang mga brother as to how you can properly maintain your tire. Ilan lang to sa mga tips natin. Una, gamitin yung tamang tire pressure pagdating sa mga gulong. Usually, ang recommended tire pressure, nakasulat yan sa swing arm o di kaya naman doon sa compartment ng mga motor mo. Magkaiba pa yan minsan kapag isa ka lang nakasakay or kaya may load ka or may angkas ka. Nandun yung tamang tire pressure niyan, kaya susundan lang natin yon. Pangalawa, go for proven brands. Mas maigi na yung medyo gumastos ka ng konti kaysa magsasakripisyo ka ng sobrang mura nga pero hindi mo naman alam yung quality. Pero there are also tires na trusted din naman natin na hindi rin naman ganun kamahal pero sigurado ka naman sa quality. Eto nga, may beast tires tayo ngayon. Pangatlo, kapag gumamit ka na ng tire plugs, yung mga temporary na pangsapak dito sa mga gulong natin kapag nabutasan tayo, huwag mo nang masyadong sagarin yung gulong mo kasi ibig sabihin, yung overall quality ng gulong mo, compromise na yan. Especially, if you're gonna go for long ride, I would suggest palitan mo na rin kaagad yung gulong mo for safety purposes. So hanggang dito naman yung video natin mga brother. Sana may natutunan kayo. At kung meron man, please don't forget to like and share this video para sa mga tropa natin, sa mga kaibigan natin, para mas malaman nila yung mga ibig sabihin ng mga tire codes natin at paano nga ba ang tamang pag-maintain at pagpalit ng gulong. Hanggang dito naman na mga brother. Again, don't forget to like and follow our YouTube pages, Facebook page, Instagram, pati yung TikTok. Till our next video mga brother, stay safe pa rin po tayo. Salute!